Brother Zhang, Brother Xu, nasaksihan ninyong nagbalik ang Panginoong Jesus, gumawa sa katawang tao. Ngayon ko lamang narinig ito. Alam nyo, parang hindi ko nabasa ang gayon sa Biblia. Naniniwala akong bumaba ang Panginoon sa ibabaw ng ulap. Gaya ng sabi sa Biblia, kayong mga taga-Galilea, bakit kayo'y nangakatayong tumitingin sa langit? Itong si Jesus na tinanggap sa langit mula sa inyo, ay paparitong gaya rin ng inyong nakitang pagparoon Niya sa langit. Amen! Amen. Ang espiritwal na katawan Niya nang mabuhay muli ay bumangon at tumakyat sa langit. Sa pagbabalik Niya, ang espiritwal na katawan Niya ang dapat bababa sa ulam. Oo. Oh, Tama. No, na. Pero nagpapatotoo ka na nagpapakita ang Diyos sa katawang tao. Tungkol saan ang mga ito? Nakabatay ba sa Biblia ang inyong mga patotoo? Pwede bang sabihin niyo ang sagot sa tanong na ito. Oh. Sige na, mga brothers. Sabihin niyo Wala sa Biblia ang propesya ng pagbabalik Niya sa katawang tao. Ang nakikita ko lang na nakasulat dito, bababa ang Panginoon sa ulap sa harap ng maraming tao. Amen! Amen. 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 Pero sinabi niyong muli siyang nagkatawang tao para gawin ang taghatul sa mga huling araw. Halatang hindi ito ayon sa Biblia. Oo nga. At madalas na sinasabi ng mga pastor na mang sa pagdating niya ng pagkakatawang tao ay mali. Kaya, imposibleng bumalik ang Panginoon sa katawang tao. Hindi ko matatanggap ang patutuon niyo. Hihintayin ko na lang na bumaba siya sa ulap at dalhin kami sa langit. Tiyak na dito pagkakamali. Tama yan. Oh, hindi oh, yan Brother Wu, oh, makinig mo na tayo sa sasabihin nila. Pag-usapan natin ito. Sinasabing niyong imposibleng bumalik ang Panginoon saan yung tao tama ba Sa Biblia nakasulat na babalik ang Panginoon sa katawang tao. Ibig niyong sabihin, hindi niyo ito matatagpuan. Maraming propesiya na nasa Biblia tungkol sa pagbabalik ng Panginoon. At napakalinaw ng mga propesiya tungkol sa pagbabalik niya sa katawang tao. Tulad ng sinabi ng Panginoong Hesus na gaya ng kidlat sa silanganan at nakikita sa kanluran, gayon din ang pagparito ng anak ng tao sapagkat gaya ng kidlat na pagkislap sa panig ng silong ng langit ay nagliliwanag hanggang sa kabilang panig. Ganon din ang anak ng tao sa karawan niya. Ngunit magbabata muna siya ng maraming bagay at itakwil ng lahing ito. Amen. Amen. Paulit-ulit siya nagpropesiyang babalik siya bilang anak ng tao. Ang anak ng tao ay ang Diyos na nagkatawang tao. Hmm. Hmm. Tulad ng Panginoong Hesus sa katawang tao, nakamukha ng karaniwan na tao, na kumakain, umiinom, natutulog at lumalakad ngunit iba ang katawan Niya matapos Siyang mabuhay muli, na kayang tumagos sa mga dingding, nagpakita't agad naglaho, mahiwaga ito, kaya hindi Siya maaaring tawaging anak ng tao. Nang magpropesiya Siya, ay sinabi Niya ito, kailangan muna Siyang magbata ng maraming bagay at itakwil ng lahing ito. Pero ang sinasabi Niyo, Siya'y babalik bilang espiritwal na katawan na bumababa sa ulap at nagpapakita kung kailan ang lahat ay kailangan sumamba, sino mga angas na kumalaban sa Kanya? Oo. Oh. Sinabi ng Panginoong Jesus, kailangan muna siyang magbata ng maraming bagay at itakwil ng lahing ito. Paano nga? Matutupad ito. Tama. Kapag siya'y nagpakita lamang para gumawa bilang anak ng tao, at di nakilala na Kristo na nagkatawang tao, sa kanila tatanggihan si Kristo ayon sa mga paniwala nila. Di ba't ganyan ang nangyayari ngayon? Ay, hmm. ganyan nga. Oo, oh, oh. tama ka. Dagdag pa, hmm. nagpropesiya din ng Panginoong Isus. Tungkol sa araw o oras ay walang nakakaalam, kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang amalang. Kaya't kung hindi ka magpupuyat, ay paririan ako, gaya ng magdanakaw. At hindi mo malalaman kung kailan ako paririyan sa iyo. Amen. Amen. Kung siya'y bababa sa ulap sa espiritual na katawan, malalaman ng lahat ang tungkol dito. Ngunit siya nagpropesiya na sa pagbabalik niya ay walang nakakaalam. Kahit ang anak at gaya ng magnanakaw. Paano matutupad ang mga ito? Oo, oh, nga. Kung ang Panginoong Yesus ay magpapakita, paano niya mismo malalaman ito? Tanging kapag siya'y nagkatawang tao bilang anak ng tao, naging isang karaniwang tao, matutupad ang mga salita na di malalaman ng anak. Gaya ng Panginoong Yesus, bago isagawa ang ministeryo niya, di niya rin alam ang katauhan niya bilang Kristo na dumating para sa pagtubos. Kaya't madalas, nagdasal ang Panginoong Yesus sa Diyos Ama. Nang simula niyang gampanan ng ministeryo niya, natanto niya ang katauhan niya. Amen. Amen. Mas practical ba itong tanggapin ng ganito? Tama, oh. yun. Tama naman ang sinabi. Sasabihin niyo pa rin bang walang propesiya sa Biblia na siya'y magbabalik sa katawang tao? Hindi, Hindi na. Hindi. Na. Ito ang propesya ng Panginoong Hesus. Ang anak ng tao ay ang Diyos na nagkatawang tao. Hindi niyo pa rin ba ito matatanggap? Mm, tama. Oh, ma. Hindi ko ito naisip ng ganito. Mm. Bakit, Malinaw bakit, nilang ito? ibinahagi ang propesya ng Panginoon. Oh, Oo. Uh, Naihula nga na ang Panginoon ay magbabalik sa katawang tao. Mm -hmm. Madalas, nating marinig ang salita ng Panginoong Hesus. Bakit din natin to nakita? Oo nga. Ba't natin to nakita? Ngayong nakita niyo na ito, hindi ba't magbabalik siya sa katawang tao? Oo. Oh, oh. Hindi uh, nang Ramdam uh. ng ilang tao na kung magbabalik siya sa katawang tao, bakit hindi niya ito direktang sinabi? Ba't niya pa sinabi ang pagpapakita ng anak ng tao? Oo nga, bakit? Likas ito sa mga propesiya. Ito ay mga pahiwatig. Kung pagpapakita ito sa katawang tao, simpleng salita ito, hindi propesiya. Oh. Kapag inalam ng tao, ang ibig sabihin ng anak ng tao, maliliwanagan sila at matatanto nilang ito'y nangangahulugang pagkakatawang tao. Nung naniwala tayo sa kanya, hindi natin ito naintindihan. Natanto lang natin to nang dumating ang makapangyarihang Diyos at ibinunyag ito. At ang propesiya ng Biblia na ang pagparito ng anak ng tao ay pagkakatawang tao. Dahil natitiyak nating babalik ang Panginoon sa katawang tao, paano natin matitiyak na Siya ang pagpapakita ng Diyos? Oo, Oo nga. Sabihin niyo pa. Dapat nating makilala ang tinig Niya. Kung Siya nga ang pagpapakita ng anak ng tao, magpapahayag Siya ng mga katotohanan. Tama. At may papaliwanag ang layunin ng pagpapakita at gawain ng Diyos. At para gumawa sa isang yugto sa tulong ng paghahayag ng katotohanan, ganun pala. Kaya ang makapangyarihang Diyos na nagkatawang tao sa mga huling araw ay hinayag ang katotohanan para sa kaligtasan. Gumawa ng paghatol simula sa bahay ng Diyos. Amen. Ang hinayag niyang mga salita ay ang salita ng banal na espiritu sa mga iglesia. Nagsasalita ang Diyos sa pamamagitan ng katawang tao para sa mga umaasam sa pagpapakita niya. Amen. Ang mga nakadarama sa salita ng makapangirihang Diyos bilang katotohanan na tinig niya ay ang matatalinong dalaga na dinala sa Diyos para dumalo sa piging ng kasal ng kordero. Amen. Amen. Kinakain at ininom nila ang silita ng banal na espiritu araw-araw. Nararanasan ang gawain niya at pinatutunayang ito ang pagpapakita at gawain niya. Oo nga. Kaya't sila ay nagpatotoo na ang Panginoong Isus ay nagbalik bilang ang makapangyarihang Diyos sa nagkatawang tao. Amen. At hinahayaang lumapit ang mga tao para makinig sa ang salita ay nagpapakita sa katawang tao. Amen! Amen. Yun ba ang inyong aklat? Ito ang katuparan ng propesya Niya. Datapwa't pagkahating gabi ay may sumigaw. Narito ang kasintahang lalaki. Ako'y nakatayo sa pintuan at tumutuktok. Kung ang sino man ay duminig sa akin at magbukas ng pinto, ako'y papasok sa Kanya. At hahahabong kasalo Niya at siya'y kasalo ko. Amen. Amen! Salamat sa Panginoon! Oh. Ang di makakakilala sa tinig Niya, na magkokondena sa gawain ng Diyos sa mga huling araw. Ay ang mga mangmang na dalaga na ibinunyag at inalis. Amen. Sila iiyak at magtatagi sa ngipin sa kalamidad. At ganito ang nangyayari ngayon, di ba? Oh. Sa pagsalubong sa Panginoon, kung magtutuon lang tayo sa pagbabanang Panginoon sa ibabaw ng ulap nang hindi nakikinig sa tinig ng Diyos at hinahangad. Ang talumpati sa Iglesia ng Banal na Espiritu kundi bulag na nakikinig sa salita ng mga pastor at magsasabing ang patotoo tungkol sa kanya ay dito totoo. Sinasalungat natin ang Biblia. Oo oh, oh, nga, tama iyon Oh, Ano'ng sinasabi sa Biblia? Sapagkat maraming magdaraya, natunay ngang nangagsilitaw sa sanglibutan, hindi nangagpapahayag na siya na pariritong nasa laman. Ito ang magdaraya at ang Antikristo. At ang bawat espiritong hindi siya ipinahahayag ay di sa Diyos at isang Antikristo. Oo nga. Na inyong narinig na darating at ngayon nasa sanglibutan na. Naaayon ba sa Biblia ang pagkakaila ng mga pastor tungkol sa pagkakatawang tao niya? Hindi ganon. Maliraw ang patotoo sa pagbabalik niya bilang katawang tao. Mapanlin lang ang mga salitang ito. Oo. Oh. Kung pagbabatayan natin, ang mga salita ni Apostol Juan, hindi ba't mga Antikristo ang mga pastor at elder na nagtatatwa sa pagkakatawang tao? Oo. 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 Tama nga. Kung nakikinig kayo sa mga panlilinlang na ikinakalat ng mga pastor at elder, mababati niyo ba siya? Masasaksihan niyo ba ang pagpapakita niya? Madadala ba kayo sa harap niya tulad ng matatalinong dalaga? Hindi. Paano matatagpuan ang pagpapakita at gawain ng Diyos? Okay. Sabihin niyo kung paano. Basahin natin ang salita niya para maliwanagan kayo. Magaling! Magaling. Uh -huh. Salamat, sa oh. Salamat sa Panginoon! Salamat sa Panginoon! Ay Salamat ang, <todic> ang magtataglay sa sustansya ng Diyos ay Siya na pagkakatawang tao Niya, at Siya rin ang magtataglay ng pagpapahayag ng Diyos. Yamang ang Diyos ay nagiging laman, dapat Niyang ilahad ang gawaing dapat Niyang gawin. At yamang ang Diyos ay naging laman, dapat Niyang ipahayag kung ano Siya dapat dalhin ang katotohanan sa tao pagkalooban ng buhay ang tao at ipakita sa tao ang daan. Amen. Amen. Ang laman na walang lamang sustansya ng Diyos ay tiyak na hindi ang Diyos na nagkatawang tao. Ito ay walang pag-aalinlangan. Amen. Upang siya sa atin, kung itoy laman ng Diyos na nagkatawang tao, itoy dapat natukoy mula sa disposisyon na ipinapahayag niya. Ang oh. naibig sabihin kung ito o hindi ang laman ng Diyos na nagkatawang tao at kung ito o hindi ang tunay na daan ay dapat mahusgahan mula sa kanyang sustansya. Sa pagtukoy kung ito ang laman niyang nagkatawang tao, ang susi ay bigyan pansin ng kanyang mga gawa, mga salita, disposisyon at marami pang iba sa halip na sa panlabas na anyo. Kung ito lang ang nakikita ng tao at hindi pansinin ang sustansya niya, yaon ay nagpapakita ng kamangmangan. Mm. Mm, talagang tama ang mm. sinabi niya. Oo nga. Um, nga. Tama, mm. Dahil lagahanap tayo ng mga yapak ng Diyos, dapat nating hanapin ang kalooban niya dahil ang mga salita niya, ang mga sinambit ng Diyos, na kung saan naroon ang mga bagong salita ng Diyos, naroon ang tinig ng Diyos, at kung saan naroon ang mga yapak ng Diyos, naroon ang mga gawa ng Diyos. Kung saan naroon ang pagpapahayag ng Diyos, naroon ang pagpapakita ng Diyos. At kung saan naroon ang pagpapakita ng Diyos, doon umiiral ang katotohanan, ang daan, at ang buhay. Amen! Habang hinahanap ang mga yapak Niya, di Niyo pinansinang ang Diyos ang katotohanan, ang daan, at ang buhay na salita. Nang maraming nakatanggap ng katotohanan, sila'y hindi naniniwala na nahanap nila mga yapak niya. At lalong hindi nila tinatanggap ang pagpapakita ng Diyos. Napakalubhang pagkakamali yon. Ang pagpapakita niya ay hindi may pagkakasundo sa mga pagkaintindi ng tao. Lalong hindi siya magpapakita ayon sa utos ng tao. Ang Diyos ay gumagawa ng kanyang sariling pasya at siya may sariling mga plano. May sarili din siyang layunin at sariling mga paraan. Amen hindi mahalaga sa kanya na ipalam ang kanya mga gawain kasama ang tao. At hindi kailangang sabihin sa tao, ito ang disposisyon ng Diyos. At bukod din dito, dapat tanggapin ng lahat kung nais niyong masaksihan ang pagpapakita ng Diyos at sundan ang mga yapak niya, nararapat niyo munang lampasan ng inyong kaisipan. Hindi nyo dapat ipag-utos na dapat gawin ng Diyos ito o iyon mas lalong ilagay mo siya sa sarili mong hangganan at limitahan siya sa iyong sarili mga pagkaintindi. Bagkos, dapat niyong itanong kung paano ninyo dapat hanapin ang mga yapak ng Diyos. Kung paano niyo tatanggapin ang pagpapakita niya at magpasailalim sa bagong gawain ng Diyos. Yan ang dapat nagawin ng tao. Amen. Dahil ang tao ay hindi ang katotohanan at hindi taglay ang katotohanan. Ang tao ay dapat magsaliksik, tumanggap, at sumunod. Amen. Amen. Salamat sa nangagandang balita nito. Kagandahang balita. Eksakto. Na ipaliwanag ng salita niya ang pagpapakita at gawain ng Diyos. Ngayon ko lang narinig ang kanyang mga salita. Salamat, salamat sa, Diyos. sa Diyos. Ang salita na makapangyarihang Diyos, ang katotohanan. Naliwanagan ang puso ko ngayon. Salamat, salamat sa Panginoon. Salamat, salamat sa Panginoon. Salamat salamat sa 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 Panginoon. Kapag naalala ko ang paniniwala ko sa Diyos at sa mga pastora, kung paano ako napuno ng mga paniwala. Talagang nahihiya ako. Lalo na sa pagbati sa Panginoon. Sinasambit ko lang ang Biblia dati. pinagmamasdan ng langit at naghihintay sa pagbaba niya. Nang hindi na kay kinig sa tinig ng Panginoon. Nakumbinsi ako ng mga paniniwala ko na hindi magagawang magkatawang tao ng Diyos para magpakita. Napakayabang ko pero walang alam. Mabuti na lang pagkatapos kong makinig sa inyo. Nalaman kong palihim na nagkatawang tao ang Diyos sa sangkatauhan para gawin ang paghatol simula sa bahay niya. Tama. Matagal tayong nalinlang ng mga pastor at elder. Ngayon lang natin nasuri ang gawain niya. Mabuti na lang Di natin pinalampas ang pagkakataong ito. Salamat at di niya tayo pinabayaan. Oo, oh, oh.